Ngayon, eto ako, naka-straps at nakapolo. Hawak ko ay papel lang at computer na bayo. Dahil sa tulong ng Philippines, na-transform ang buhay ko. Kaya inalay ko ito sa overseas Filipino. Feeling best sa feeling best. Feeling best sa feeling best. Okay na kamay! Meron! Sabi! Okay na, hindi na po. Kung gusto niyo pa, ikit mo namin ulit. Pero okay na. Okay lang kami. Okay lang. Okay